The Bachelor of Arts in English Language, or ABEL, is a 4-year degree program in Pangasinan State University Bayambang Campus that will teach you about the structure, development, theories, and application of languages. Some examples of courses that you may take while enrolled in this program includes creative writing, introduction of linguistics, technical and academic writing, literatures of the Philippines, debate and public speaking, translation theory and practice, developmental reading, literary criticism, literature of the world, American, Spanish, Asian, Afro-Asian, and European, language research, language society and culture, English structure, register of English, developmental reading, applied linguistics, introduction to communication, journalistic writing. In addition to taking the subject mentioned above, you may also undergo an on-the-job training at companies and organizations that can help further develop your skills, such as advertising agencies, publishing companies, and radio or TV station, to name a few. If you graduate as an ABEL student, you can be a college instructor, a quality assurance specialist, proofreader, copy editor, copywriter and content writer, course development manager, translator or interpreter, advertising associate, advertising executive, technical writer, researcher, a speech writer, linguist, language specialist, and customer service representative. So ayun na nga, nagulat kayo, no? Akala nyo porket ABEL student is English lang ng English ang ginagawa namin. Nagkakamali kayo dyan. So, hi guys! Mikey Mercado here, your one and only plus size Barbie. So ayun na nga, ngayon i-explain ko sa inyo kung paano or kung ano ang aking course. Kasi nag-aaral ako sa Pangasinan State University Bayambang Campus as an ABEL student. Once again, what is ABEL? It is Bachelor of Arts in English Language. So, ayun. Hindi lang siya puro English na English. Hindi siya katulad ng ginawa ko kanina. Ano lang yan? Parang pa-emerald parat lang yan. So, kung gusto nyong maging isa dun sa mga career na binanggit ko kanina, mag-ABEL kayo. At isa sa mga magagandang gawin before kayo mag-ABEL, kasi senior high school pa, is take up UMS, or Humanities and Social Sciences. So, guys, isang malaking tulong yon kasi halos kalahati or 85% na pinag-aaralan ng isang ABEL student ay kasama sa academic track ng Humanities and Social Sciences sa paparating na school year 2020 and 2021 for incoming college students. Kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na at i-share mo tong video nito sa mga friends mo para ma-share nila ang good vibes. So, I am now wearing the uniform of Pangasinan State University. Hindi pa po ako nakakapagpa-ID kasi naubusan po ng time na magpapa-ID. Ayun na nga, pag-usapan natin ng course na kinuha ko. So, ang ABEL is most especially kung isa kang student na gusto ang Greek mythology, mga ganon, perfect ang ABEL na course para sa'yo. So, itong video na to guys is magiging guide lang siya para sa mga incoming college student na hindi pa makapag-decide ng course. So, I hope that this video can help you guys to decide. Dito sa ABEL is pag-aaralan ng iba't ibang history ng English language, tamang pronunciation, pati yung mga international phonetic of alphabet. Pag-aaralan natin yon. So, magta-transcribe tayo ng mga iba't ibang international phonetic alphabet. Ayan. So, kung gusto mong mag-ABEL student, mahilig ka sa mga bagay-bagay na yon, dito ka sa course na to. Basically, isa sa pinaka-holistic, or should I say, flexible na course is yung ABEL. Kasi hindi porket ABEL ka is hindi ka na pwede mag-teacher. Ito, lagi natin tatandaan na yung ABEL, kapag kumuha ka ng units, kasi wala pang units of teaching yung ABEL na program. So, kailangan kukuha ka ng units kung gusto mong magturo bago ka makapagturo. So, ayun na nga, hindi lang English language ang pinag-aaralan natin dito. Parang ngayon, based on my experience, ngayong second
second semester namin sa PSU, nag-aaral din kami ng mga parts of the brain, kung ano yung mga nagpo-function kapag we are using communication, ganon. Tapos kung ano yung mga parts ng brain na involved kapag nag-memorize and everything. So, ang English or Bachelor of Arts in English Language or ABEL is hindi lang basta-basta English na English. So, hindi siya ganun kahirap, hindi rin siya ganun kadali. Pero sa tingin ko, as an incoming college student, the best ito para sa'yo. Pero kung saan ka naman magaling, syempre doon natin gagawin. Kunyari, may isang estudyante magaling siya mag-computer. Syempre sa ICT siya. Kasi doon ka sa kung saan ka magaling. Hindi yung pipilitin mo yung sarili mo. Kunyari, magaling ka mag-English, pero gusto mo math. Saan ka? Syempre doon ka sa English, doon ka sa mag-excel ka. Okay, so hindi nyo pa pala ako masyadong kilala kapag sa ganito sa pag-aaral. So ito ang aking sasabihin. So characteristics naman tayo ng isang ABEL student. Pero hindi ko naman nila lahat, para sa akin lang kasi ako ganito ako. So i-comment nyo below kung tama ako. So ayan. Ako bilang isang estudyante, checklist. Ako bilang estudyante, ayoko ng math. Hindi ko gusto ang math kasi hindi ko naiintindihan talaga. Since elementary pa lang, hindi ko na naiintindihan ng math. So, ayun. Next naman, ayoko ng sulat. So, dito sa ABEL, parang mas perfect siya sa akin na hindi sulat kasi dito sa course na to. More of reading, analyzing, and memorizing kami dito. Lalo na sa International Phonetic Alphabet. Hindi mo kailangan magsulat. Kailangan mong isusulat, syempre, yung mga alphabet, yung phonetic alphabet. Pero yung, yung mga isusulat mo na as a sentence gano'n, hindi naman kailangan. Kailangan mo lang i-memorize yung mga terms na ginagamit. Ayan. So, bago ko pala makalimutan, kung interesado ka talaga sa ABEL, hindi lang English, gaya nga sabi ko, hindi lang English ang pinag-aaralan namin, kundi Nihongo, Korean, Spanish, and Chinese. So, kung interesado ka sa mga languages na pinag-aaralan namin, perfect na perfect ang ABEL sa'yo. And guys, so sana nakatulong tong video na to sa pagpili mo ng kursong kukunin mo sa college. At sana ay makapag-subscribe kayo sa aking channel at hayaan nyong malaman ko na nakapag-subscribe kayo sa comment box para makapagkwentuhan tayo. Thank you guys. Always remember, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be my delicious. Bye guys.